Ano ito? Para saan? Concrete. Concrete. Concrete pouring dun sa slab. Sa slab. Yan. Ba din? Nexus, no? Dito tayo sa bayan ng San Carlos City, Pangasinan, Philippines. Ito yung town ng San Carlos City. My FB family friends, my YouTube friends and families. San Carlos. Yung mayor dito, matagal na nakaupo. Yung mga taga San Carlos City, mga taga ibang bansa, ito na po yung bayan ng San Carlos City. Shout out to everyone. Shout out po sa inyong lahat. Blessed day always. San Carlos maayos. City of San Carlos.